Puldang po, ano tayo puldang ito na yan, itong ano, itong Biperman. Magkano yung puldang niya? Yung na yan, ilang litro. May laman na siyang konti, ano siya. Nasa 3.5 to 12 liters. Yan, may siya na puno. Okay. Eksakto mo na bro. 230. Kasi 230. 230. Ayan, 3 halos 4 liters. Halos 4 liters na yun yan. Okay. Ngayon kasama ko si Amy. Ayan, punta kami ng ano namin itong ano, Biperman. Si Amy, yung papa niya, yung may-ari ng motor nito. Ngayon yan, meron siyang ano, 35 kilometers na tinagpo niya, 35.1. Ang oras is 1:08. May oras siya. Ngayon yan, so nakapulsang siya. Kaya pagbalik natin dito mamaya, tingnan natin kung tipid ba ito, itong Biperman 150. Ngayon yan, just keep on watching. Abangan niyo pagbalik namin dito mamaya. Mga Indians, babalik ko doon sa Petron kung ilan yung full tank nito. Ito, Biperman 150. Tara nga. Tingnan kung magandang full tank nito. Ano yan? Ano na, 20, wala pa isang litro ata. Yan naman lang bro, yan naman lang ano bro, 40. Ayan na, 45 na, 45. 45. 23 liters. Ayan, tingnan nyo ito, 45. Ayan, 23 liters. Ayan, punong-puno. Punong-puno. Magkano bro, 45? Ano daw? Yan mga Indians, ano siya, 31 kanina, ngayon 64 na. Meron siyang ano, 33 kilometers ang ano namin, biyahe namin. Ang gasolina naman niya is ano, 75 liters, 45 pesos. Biyaheng ano, galing kaming Binmali dito sa Pangasinan, dito pa kaming Dagupan. Pero yung Biperman 150. So yun lang ngayon yan, sa update sa Samsung. So sa gasolina ng Biperman ng Euro Motor. Ngayon yan, salamat po, dyan sa mabuting talaga, gabi sa iwan, and more power, and bye-bye!